Welcome sa Eating Lemon Challenge. Ang mechanics ng contest na ito, kakain sila ng lemon na walang pagbabago ang face expression. And the first contestant is me. Dapat tayo. This is what they call lemon. Oh, then ang first contestant. Tapos masalita happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to me. Oo, pusin. Oh, gusto ko. Oo, Maasim. pusin. Bakit kaya? Happy birthday to me. Wala kasi flat affect ka naman talaga. Oo! Talo ka, talo ka. Wala, bawal yun. Matamis. Bawal yun. Tapos, happy birthday to me. Wala. Magtuto ka sa camera, hindi ka Next maasiman. contestant to you. Sabi mo. Pero siyempre, kasi Hindi ka naman po sa next contestant is me. the next contestant daw ako daw. Next contestant is me. Lemon. Ba't ganun? Ay, lemon. Sige. Wow. Oo. Heart, heart. Lumuluha na. Ano Ay, ang lasa? tamis. Lemon ba to? Parang hindi, no? Mata. Hindi. Pinipili. Ay, maubos ko na. Masarap din palang kapakain, walang lasa. May kunot na yung noo mo, tinatago. Tinatago sa baksin ko na yung noo. Happy birthday, Ibo. Na to. Uubos ko po. Birthday, Ibo. Pilipilit ko eh. And the next contestant is Ate Tim. Queen. Ate Tin. Ate Tim, hindi ko nakikita. It in pa na. Happy birthday, Ibo. Naubo ako. Naku yung ilong ko. Ano po? Next. Walang bati. Hindi. Asin ganda. Walang asin ka pa. From Bisaya. Tapos birthday pa. May birthday ibon kalawang beses na. Grabe na parusa. Huwag ka na mag-birthday ulit. Sarap. Yun pala. Masarap kaya. Sarap siya, may asin. Sarap siya. Sana nasino yung saan. Kayo nga ba? Sinadya mo. Prank pala Hindi, namin. kasi May birthday namatay. ibon. Masasabihin ako Kalas? Pwede na to siguro. Eh, sila kabayan. Paalam na. Bye. Yung puso-puso mo. Ito na yung hinabol ko doon na earring. Bye-bye. Bye-bye. Kahit pa kayo, sa next round nila, kakain na sila ng buhay na manok. Native.